NYGC kag 106.9 ASFM. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka-drama, Agent Luna. Dali ka dali! Isunod ka! Isunod siya! Anong gusto mo? Girip lang mismo sa tubangan ko. Pati yun kung na ikaw, Lucas. Oo, boss. Hindi, boss, hindi. Silingan na ang mga tinauna ton. Nga magbato. Sige, boss. Dirap ka na. Salamat, no. Salamat, Gid. Ma, hindi! May armas ka? Ha? Gabutan ko mo ng armas ko din! Tangon ko siya! Madalagan ako. Kinanglan, pangitaon ko kung sino gid ang leader sa sindikatong ini nga nagapang-kidnap sa mga babae. Nasigon ko pagid ang pagdalagan. Maliko ako sa pasilyo nga ina. Dito ako sa tuong bahin. Wala sa mga tao dito. Kaya mga tingog nila. At dito sa wala. Karon padayonon ko pagid ang pagdalagan. Nasigon ko. Pangitaon kong leader sa grupo nga ini.